basketball, mag-ball. Lima lang eh, okay. Ay katawan. Lima lang eh. Hoy, malagay ang makakakawin yan. Wala silang magpusta bukas sa manok. Wala ba brother? Lima yun, oh. Alas ka. Ako pa kailanara. Ay, okay. Lima lang eh, ang aircar. Okay, katawan. Hoy, yung kaya natang panahon mo yung sarap mo yung ano. Dalawa lang yan, hoy. Ay, di mo wala nalahoy. Wala pa yan, wala. Wala nalahoy eh. Gila. Okay, di ba nakatapis? Di ba nakatapis? Okay, katawan. Hoy, Ano nga kayo? hoy. Sige kaya sa animal. Hoy, ito. Hoy. Sige kaya sa animal. Wala na gila siya. Di ba sakay? Okay, katawan! Di ba eh? Sabitan. Wala ka lang kasi. Wala tayong pingilan. Wala tayong pingilan. Okay, ay baboy. Di ba lang eh? Yan. Yan nga rin wala. Di ba sakay niya eh? Pagkasulo. Wala yung apilay niya, wala apilay. Hindi, wala apilay. Hindi man niya apilay. Hindi sakay, hindi. Kasi ako ko rin kalamansi. Ay katawan, nasa palagyaw. Di man eh. Nasa palagyaw na eh. Ay, agay. Dito lang. Ay, ang lagpusal. Ang lagyaw. Mira naman niya. Di ba? Ay, katawan. Ate, ako na niya. Okay. Abang pa nila kila. Kung sa kayo, yung sa kayo. Dito lang niya. Gimi sakay. Gimi sakay ni. Ay, okay. Hoy, si Imara, si Domingil, Asidio. Dito lang. Gimbukol. Ay katawan ni Imara. May shootout niya. Ayaw may Christian sa tatawag na Christian. Eh di bukol, ipasag na cross. Ipasag na. Lagi papasag. Grabe. Pero si Pakarino mo, siya nagawara na ako. Sige na talura lara. Talura? Talura. Sige, talura yung panalo niya, talura. Talura lara. Pariraya, nagpanang-nang. Ninirayan eh. Ang aircar. Ang aircar. Okay. Ay. Wala panalo sila. May last man standing. Si Mr. Valerio, Mr. Perez, at si Mr. Patricio. Okay. Ayos.